Ito DCA chipping gun. Bigla na raw daw hindi gumana. Itetest natin to kung ano yung sira nito. Gamit muna tayo ng digital tester. Ayan, nasa lagay natin sa diode symbol. Tetest natin yung pinaka plug niya. Tapos pipindutin yung switch. Yan sa plug. Tingnan natin kung papalo. Tapos pipindutin yung switch. Wala. Tingnan natin kung ano yung sira nito. Maikli na yung niya, carbon. Ito naman sa kabila, maikli na rin. Palitan natin ng bago. Ngayon, check uli natin sa plug. Tapos sa lagayan ng carbon. Kung carbon talaga yung sira. Check natin kung papalo siya. Sabay switch. Sa kabilang naman, terminal. Pumalo. Sa kabilang side naman tayo. Ito kahit di napindutin yung switch, yung iba kasi, yung isa dyan naka-direct na. Yung isa sa switch nakakabit. Check natin sa isang terminal ng plug. Pumalo. Carbon lang yung ito, sira. Ito, palitan na natin ng bagong carbon. Ngayon, check uli natin sa plug. Sabay pipindutin yung switch kung papalo. Ayun, pumalo na. Carbon lang talaga yung sira niya. Naubos na.